sana'y masabi sa awit kong ito, lahat ng ninanais nitong puso ko. Sana saan man patungo sa buhay, may pag-ibig, may pag-asa, may saya. Natatandaan nyo pa ba tong patalastas na to, mga kasangkay? Isa din ba kayo sa nagtaka kung paanong nakalakad ng maayos si Nikki Hill sa dami ng coke sa bag niya? Ganun pa man ay isa ito sa mga tumatak sa akin na commercial ng Coca-Cola, dahil na din siguro sa pagiging Pinoy na Pinoy ng tema at kanta nito. Isa ang Coca-Cola, o mas kilala din na Coke, sa pinakakilalang brand hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Pero gaano nga ba tayo kapamilyar sa kasaysayan ng isa sa pinakamatagumpay na brand sa mundo? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang Coca-Cola. Pag-uusapan din natin kung bakit nga ba nawala ang produkto nitong Fanta dito sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Coca-Cola sa Atlanta, Georgia, sa Amerika. Taong 1886 nang naimbento ni Dr. John Pemberton, isang sikat na pharmacist sa Atlanta, ang original na syrup ng Coca-Cola. Pero alam nyo ba, mga kasangkay, na bago yon ay na-addict sa gamot na morphine si Dr. Pemberton. Nagsimula ito nang masugatan siya at mag-agaw buhay sa Civil War, kung saan ay morphine nga ang ibinigay sa kanya para mabawasan ang nararamdaman niyang sakit. Nakaligtas si Dr. Pemberton sa kamatayan, ngunit nagkaroon naman siya ng addiction sa morphine, at sa pagnanais na malunasan ang kanyang addiction ay gumawa siya ng isang gamot na tinawag niyang Pemberton's French Wine Coca. Ang French Wine Coca ay isang inumin na sinasabing nagpapalakas at nagpapagaling ng maraming sakit, gaya ng sakit ng ulo, problema sa sikmura at marami pang iba. Kabilang sa mga sangkap nito ay red wine, caffeine at coca leaves na nagtataglay ng cocaine. Ito kasi yung mga panahon, mga kasangkay, na hindi pa pinagbabawal ang paggamit ng cocaine sa mga produkto. Naging popular naman ang French Wine Coca ni Dr. Pemberton, pero dahil may kamahalan ito ay konti lang ang naibebenta niya kada araw. Naisip niyang mas kikita siya ng malaki kung makakagawa siya ng isang normal na inumin na mas mura pero madami naman ang makakabili. Nagkataon din na pinagbawal ang pagbebenta ng alak ng mga panahon na yon, kaya nagdesisyon siyang baguhin ang formula ng kanyang inumin at gawin na lang itong soda. Tinanggal niya ang wine sa ginawa niyang syrup, at para makuha ang panlasa di lamang ng matatanda kundi pati na din ang mga bata ay dinagdagan niya ito ng asukal para mas maging matamis. Ang accountant ni Dr. Pemberton na si Frank Robinson naman ang nakaisip at nagdisenyo ng pangalang Coca-Cola, na kinuha niya mula sa mga sangkap nito na coca leaves at ang nagtataglay ng caffeine na cola nuts. Pero naisip niya na mas magandang tignan ang pangalan kung gagawin din niyang letrang C ang salitang cola. At dito na nga nabuo ang isa sa pinakakilalang brand name sa kasaysayan, ang Coca-Cola. Hindi agad naging matagumpay ang bagong soda fountain drink. Sa katunayan nga ay ng mga unang taon nito ay 9 na baso lang ng Coke ang naibebenta nila kada araw. Bagamat si Dr. Pemberton ang nakaimbento ng formula ng Coke ay hindi niya na masasaksihan ang magiging tagumpay nito. Bago siya namatay ay ibinenta niya ang Coca-Cola sa isang negosyante. Negosyante na totoong bumilib sa produkto niya at naniwala na magiging matagumpay ito pagdating ng araw. Taong 1891 nang mapasakamay ni Asa Candler ang formula at brand ng Coca-Cola matapos niya itong mabili sa pamilya ni Dr. John Pemberton. Isang tunay na negosyante, si Asa Candler ang totoong nasa likod ng tagumpay ng kumpanya at nagsimula ng The Coca-Cola Company. Sinimulan niyang i-expand ang distribution ng Coca-Cola syrup sa labas ng Atlanta. At para maipromote ang inumin ay gumamit si Candler ng iba't ibang advertising at marketing
campaign para mas makilala pa ng mga tao ang brand. Maliban sa pamimigay ng mga coupon para sa libreng Coke, ay namigay din siya ng mga gamit na may nakatatak na Coca-Cola gaya ng kalendaryo, wallet, pocket mirror at marami pang iba. Bagamat malaki ang nagastos ni Candler para sa promotion ng Coke, ay naniniwala siya sa produkto at alam niyang magiging matagumpay ito. At hindi nga siya nagkamali dahil mas nakilala pa ang Coca-Cola maging sa labas ng Atlanta. Taong 1899 naman nang lumapit sa kanya ang dalawang abogado na may kakaibang ideya na babaguhin ang kasaysayan ng kumpanya. Gaya ng ibang inumin noong araw, ang original na Coke ay syrup lang na dinadagdagan ng carbonated water at sineserve sa mga soda fountain. Pero magbabago ito ng dalawang abogado ang lumapit kay Asa Candler, dala ang isang ideya, ang paglalagay ng mga Coke sa bote. Taong 1899 nang hingin ng mga abogado na sila Joseph Whitehead at Benjamin Thomas kay Asa Candler ang exclusive rights para mailagay sa bote at maibenta ang Coca-Cola. Hindi ito masyadong seneryoso ni Candler dahil hindi siya naniwala sa ideya ng dalawang abogado. Pero ganun pa man ay ibinigay niya ang kontrata sa mga ito para lang sa halagang $1. At dito na nga nagsimulang i-distribute ang mga nakaboting Coke. Pero hindi ito naging madali nung umpisa dahil sa madaling nasisira noon ang mga produktong inumin na nasa bote. Pero maswerte pa din ang kumpanya dahil naperpekto na din noon ang Tansan o bottle cap na naimbento naman ni William Painter noong 1892. Mas lalo pang sumikat ang Coca-Cola, lalo na yung mga nasa bote na hindi nagtagal ay nagawa ng makipagsabayan sa mga Coke na nasa soda fountain. Ngunit sa sobrang kasikatan nga nito ay di maiiwasan ang paglabas at pagdami ng mga copycat o mga produktong inumin na gumaya sa Coke at nakalagay din sa bote. At para madaling makilala ang produkto ng Coca-Cola laban sa mga nanggagaya ay naisip ng kumpanya noong 1915 na gawing kakaiba ang disenyo ng kanilang bote. At dito na nga nagsimula ang ngayon ay iconic na contour bottle ng Coca-Cola. Yung madalas nating naririnig na kinukumpara yung hugis sa mga kababaihang sexy o may balingkinitang katawan. Di nagtagal ay mas madami na ang nabebentang Coke sa bote kesa sa mga soda fountain. Dahil dito ay dumami pa ang mga bottling plant ng Coca-Cola sa Amerika. At ito nga ang isa sa mga naunang negosyo na nag-alok ng franchising. Taong 1919 nang ibenta ng pamilya ni Asa Candler ang kumpanya sa mga grupo ng investor na pinamumunuan ni Ernest Woodruff para sa halagang $25 million o $380 million sa halaga ngayon. Ang anak ni Ernest na si Robert Woodruff ang naging presidente ng kumpanya sa loob ng mahigit 3 dekada. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay mas nakilala at sumikat pa ang Coca-Cola hindi lang sa Amerika kundi maging sa buong mundo. 1927 nang ipinakilala ang Coke sa ating mga Pinoy nang nakipag-partner ang San Miguel Corporation na noon ay kilala pa na San Miguel Brewery sa Coca-Cola. Binuo ng dalawa ang isang bagong kumpanya na tinawag nilang Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated o CCBPI. 70% ng kumpanya ay pag-aari ng San Miguel at 30% naman sa Coca-Cola. Pero ibinenta din ng San Miguel ang pag-aari nito sa kumpanya noong 2007 at ngayon nga ay pag-aari na ito ng Bottling Investments Group na nasa ilalim mismo ng The Coca-Cola Company. Pinalitan na din ang pangalan ng Coca-Cola Philippines sa Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated. Nakuha nga ng Coca-Cola ang panlasa nating mga Pinoy at hanggang ngayon ay ito pa din ang nangungunang soft drink brand sa merkado. Sobrang dami na din ng mga produkto nila sa bansa. Maliban sa Coke, andyan din ang ibang soft drinks product nila gaya ng Sprite, Royal, Sparkle, Sarsi at marami pang iba. Sa kanila din ang mga brand ng mineral water na Biba at Wilkins, ang sports drink na Powerade, pati na din ang Minute Maid, 8 O'Clock at Real Leaf Tea Drink. Nakilala din ang Coca-Cola sa mga iconic commercial nila dito sa atin. At isa nga sa mga sumikat nilang patalastas noon ay ang TV commercial na nakilalang Ito ang Beat. Ito ang beat, sabay-sabay, ito ang beat, bawat sablay. Pabilis ng pabilis, pag pag-imis, Gets mo na, gets mo na. Coca-Cola, nalilito, nahihilo, Coco to,
At syempre, sino ba naman ang makakalimot sa iba't ibang bottle cap promo ng Coke? Gaya na lang ng Coca-Cola Yoyo, Miniature Coke Bottles, Truck Attack, at isa sa paborito at talaga namang nakaadikan ko dati, yung mga Pogs. Kayo mga kasangkay, anong mga promotion sa tansan ng Coca-Cola dati ang di nyo makalimutan? Pakishare naman sa comment section sa baba. Ilan sa mga kasangkay natin ang nag-request na gawan ko ng video ang Fanta at kung bakit nga ba ito nawala dito sa Pilipinas. Well, bago ko sagutin yan ay pag-usapan muna natin ng mabilisan ang kasaysayan ng Fanta. Nagsimula ang Fanta noong World War II nang ipagbawal ng US ang pakikipag-trade sa Germany. Ngunit ang pinuno ng Coca-Cola Germany noon na si Max Kitt ay gumawa ng paraan para makagawa pa din ng soft drinks product para sa German market. At dito nga nila naisipang gawin ang Fanta noong 1940 na nakuha nila ang pangalan nang sabihin ni Kitt sa kanyang team na gamitin ang kanilang imahinasyon para sa magiging pangalan ng produkto. At mula nga sa salitang imahinasyon o fantasy sa Aleman, nakuha ang pangalan ng Fanta. Ang Orange Fanta naman na kilala natin ngayon ay unang ginawa sa Naples, Italy noong 1955 gamit ang mga local oranges sa lugar nila. Pero ano nga ba ang nangyari at bakit wala na tayong nabibili na Fanta dito sa Pilipinas? Well, mga kasangkay, nagsimula ito noong 2007 nang ibenta ng San Miguel ang lahat ng shares nila sa Coca-Cola. At kasama nga dito ang brand na Royal True o mas kilala natin na Royal. Naging kakumpetensya ng Royal noon para sa orange soda market ang Fanta ng Coca-Cola at Mirinda ng Pepsi. Pero alam naman natin na mas sumikat sa ating mga Pinoy ang brand ng Royal. Kaya nang makuha nga ng Coca-Cola noong 2007 ang brand ng Royal mula sa San Miguel ay ito na ang ipinalit nila sa brand nila na Fanta dito sa Pilipinas. Pero kung di ako nagkakamali mga kasangkay ay pwede pa rin naman kayong makabili ng mga imported na Fanta soft drinks sa mga supermarket. Sa ngayon nga ay isa ang Coca-Cola sa pinakamalaki at pinakakilalang brand sa buong mundo kasama ng Nike, Apple at Google. Pero siguro ay natanong nyo na din kung may cocaine nga bang halo ang mga iniinom nating Coke ngayon. Bagamat may kasamang cocaine, ang original na recipe ng Coke mula sa extract ng coca leaf ay sobrang konti lamang nito. At para maiwasan na din ang kontrobersya ay tuluyan na nga itong tinanggal sa Coca-Cola noong 1903. Noong 2020 ay umabot ng $84 billion ang halaga ng Coca-Cola brand na mas malaki kesa sa mga pinagsamang brand ng Budweiser, Subway, Pepsi at KFC. Ang Coca-Cola din ang kauna-unahang soft drink na nakapunta at nainom sa kalawakan nang dalhin ito ng Space Shuttle Challenger noong 1985. At alam nyo ba na ang imahe ng modernong Santa Claus natin ngayon ay pinauso ng Coca-Cola? Ginawa ito ng illustrator na si Haddon Sundblom noong 1931 bilang parte ng Christmas advertising campaign ng kumpanya. Bago ito ay iba-iba ang imahe ni Santa na minsan ay payat at sobrang tanda na at nakasuot ng green na damit. Pagdating naman sa mga bansang malakas uminom ng Coke ay nangunguna ang bansang Mexico kung saan ay umiinom ang mga tao ng average na 745 na Coke kada taon. Mabibili ang Coke sa anumang dako ng mundo maliban lang sa mga bansang Cuba at North Korea. Ito ay dahil na din sa long-term trade embargo ng US sa dalawang bansa. Isa na din sa nagpasikat sa brand ng Coca-Cola ay ang mga magagandang marketing campaign nito na nakasentro sa happiness o kaligayahan. Gaya na lang ng Share a Coke campaign nila kung saan ay pinalitan nila ang kanilang iconic brand ng mga sikat na pangalan o palayaw ng mga tao. Natatandaan nyo pa ba tong campaign na to mga kasangkay? Isa din ba ang pangalan nyo sa nailagay sa bote ng Coke dati? Share nyo naman sa comment section sa baba. Syempre nandyan din yung iba pa nilang mga sumikat na TV ad at isa nga sa mga iconic commercial nila ay ang Hilltop na ginawa noong 1971. I'd like to buy the world a home and furnish it with love. Grow apple trees and honey bees and snow white turtle doves. I'd like to teach the world to sing. Sing with me. Perfect harmony. Perfect harmony. I'd like to buy the world a home. Kung
Kung batang 80s naman kayo ay siguradong pamilyar kayo sa 1987 TV ad na Tomorrow's People, kung saan ay ang singer na si Lilet ang napiling kumanta para sa Philippine version ng commercial na ginawa pa sa Liverpool, England. I am the future of the world. I am the hope of my nation. I am tomorrow's people. I am a new inspiration. And we got a song to sing to you. We got a message to bring to you. Please let there be for you and for me a tomorrow. If we all can agree, there'll be sweet harmony tomorrow. Sa mga hindi nakakakilala kay Lilet, siya ang tinagurian noon na Muse of OPM o Original Filipino Music at ang nasa likod ng mga sumikat na jukebox hits gaya ng Kahit Bata Pa at Kaibigan Lang Pala. At dahil sumikat nga ang Coke commercial, pati na din si Lilet ay ginawan din ito ng Tagalog version noong 1991 na pinamagatang May Bukas Pa. Ang bukas ko'y narito na, punong-puno ng pag-asa. Kami ang kabataan, kaming liwanag ng bayan. Ang awit namin handog sa inyo, buhay at damdamin sa aming puso. Halina kayo, sama-sama tayo, may bukas pa, may bukas pa. Pakinggan ang himig, ating bagong tinig, may bukas pa, may bukas pa. Pagtulungan natin, bukas tayo nagsasaya, tuloy-tuloy ay ikaw ang sama-sama tayo, sa isang mas magandang mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin, mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Coca-Cola? Pakishare naman yung mga kwentong Coke ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video, mga kasangkay. Thank you for watching.